Naglabas ang Commission on Higher Education CHED ng Memorandum Order No. 20 Series of 2013 na tanggalin ang Filipino at Panitikan bilang core subject sa kolehiyo. Nagtala ito ng maraming batikos at pagkadismaya lalo na sa mga guro at mag-aaral sa kolehiyo. Napuno ito ng iba't ibang komento. Dito na nagkaroon ng mga organisasyon tulad ng Samahang Tanggol Wika, isang alyansang nangunguna sa pakikibaka para manatili ang mga asignaturang Pilipino at Panitikan sa kolehiyo. Nakatuon ang Pilipino sa tamang paggamit ng wika habang ang panitikan nakatuon naman sa pagbabasa at literatura. Ang CHED Memorandum Order No. 20 Series of 2013 ay pinamagatang General Education Curriculum, Holistic Understanding, Intellectual and Civic Competencies. Ito ay itinalaga noong Hunyo 28, 2013. Ayon sa memorandum na ito, ang minor subject ay hindi na ituturo sa mga estudyante sa kolehiyo kapag naipatupad na ang K-12 curriculum. Sa madaling salita, hindi tuluyang tatanggalin ang asignaturang Pilipino sa edukasyon, bagkus ililipat ito sa senior high school. May mga adbentahe ang CHED Memorandum Order No. 20 Series of 2013, layunin itong magbigay daan sa pagpapaigting ng kaalaman ng mga mag-aaral sa major o technical na kurso na may kaugnayan sa agham at teknolohiya. Sumusuporta rito na makiayon sa mabilis na pagtakbo ng globalisasyon, nilalayon din ng memorandum na ito na maging globally competitive ang mga estudyante. May disadbantahe rin ang CHED Memorandum Order No. 20 Series of 2013. Sa pagsisikap ng CHED na ihanda ang mga mamayan sa globalisasyon, sa pag-unlad at sa pakikipag-ugnayan sa mga bansa sa malakas na industrialisasyon, nakaligtaan ang pagmamahal at kahalagaan sa pagtangkilik sa sariling wika. Maaring manganib na bumaba ang kalidad ng wikang pambansa kapag inalis ang asignaturang Pilipino sa mas mataas na antas ng edukasyon. May sasawalang bahala sa kautusan ang pagyabong ng kultura, wika at kasaysayan ng ating bansa. Maaari rin itong magdulot ng pagkawala ng trabaho ng libu-libong mga guro o profesor. Maaring mawala ang ating identidad o pagkakakilanlan bilang isang Pilipino. Dahil na rin sa kautusan ng CHED, maaaring mawalan ng pagkakataon upang lubos na makilala ang kanilang kultura at pagkatao ng mga mag-aaral. Higit sa lahat, taliwas ito sa iba't ibang batas ukol sa pagtangkilik at sa mga batas na naglalayong paunlarin o pag-ibayuhin ang pag-aaral sa pag-aaral ng Pilipino sa kolehiyo. Maaari rin magdulot ito ng masamang epekto sa pagkatuto ng mga mag-aaral dahil alam naman natin na ang Pilipino ay mabisang paraan ng pakikipagkomunikasyon, mabisang paraan sa pagkatuto, at mabisang paraan sa pagkakaunawaan ng bawat isa. Ang Pilipino ay napakahalaga hindi lamang sa kaalaman o pag-aaral kundi pati na rin sa pagpapaunlad ng ating bansa. Nararapat lamang natangkilikin, payabungin, pagyamanin, paunlarin, palaganapin, panatilihin at puspusang gamitin. Dahil hindi kailanman magiging hadlang ang Pilipino sa pagkatuto maging na rin sa pagunlad, bagkus ito'y isang daan upang tayo'y masabing matagumpay ang mga Pilipino. Yun lamang at maraming salamat.